Welcome to Kialig. Welcome to Kialig, guys. Atod bukasan ng Kialig. Kung taga Digos mo o taga Bansalan mo, wala mo asa ng Kialig. Kung patulong tao matanaw. Patulong tag matanaw, guys. Dalan diri, guys, simentado ikan sa Kialig padulong diri sa poblasyon Matanaw. While ang Bansalan to Kialig batik indalan. May pa diri sa Kialig to Matanaw.
Naabot na tag Matanaw guys sa sentro. So mapawala ta kay di man ta mo layo na kay itong muagi tawag buri itong Matanaw no. So welcome to Municipality of Matanaw. Ay Rusi o para sa kuha. Tao por mga Rusi. So yaha, yagit na kaayo. Koy atiman. Na 7-Eleven diri sa Matanaw.